what's up mga boss? So ayan, welcome back po muli sa ating channel Julie. And so for this episode mga boss, magbibigay naman ulit tayo ng isang tutorial video para naman ulit sa inyo about naman sa sealing preparation. And then kung ano-ano yung mga ginagawa natin o dapat gamitin kapag tayo ay nagpipiling ng mga joint o nagmamasilya ng mga dugsungan ng hardiplex, plywood, gypsum board at marami pang ibang joint. Bali sa video na to mga boss, so nandito tayo sa hardiplex. So ngayon mga boss, ayan, bibigay ako sa inyo ng tips kung ano yung ginagawa namin pagdating sa pagmamasilya ng mga dugsungan. At alamin natin kung ano-ano ba dapat yung mga malaman natin bago tayo magmasilya ng isang kisal. So yun, bali mga boss, so ito na yung natapos natin na sealing preparation ng ating pagmamasilya. So yan, okay na yung ating mga joint, nabatakan na natin ng skim coat, and then yung mga pinagribitan, so nalagyan na rin natin ng masilya, and then yung mga kanto niyan, nalagyan na rin natin ng masilya mga boss. At syempre, nalihan na rin natin, so ready for primer na itong ating sealing. So pagdating sa ating sealing preparation mga boss, so ganito kami mag-prepare or maghanda ng aming painting works pagdating sa kisame. So yan. So bago tayo mag-umpisa ng pagmamasilya natin mga boss, so yung mga pinagribitan, yung mga may excess na lumalabas, na lumulutang, na blind rivet, na ulo ng blind rivet, so pinapagrind namin. Yan, pinapagrind ko muna yan. Pero actually mga boss, nakalubog naman talaga lahat ang ulo ng blind rivet. So pinapagrind ko lang, nang sa ganon mga boss, meron tayong space. Ayun, may mga space tayo para lagyan natin ng masilya. Kasi pag yan ay pantay na pantay, so pag minasilyahan natin yan, pag niliha, useless din yun. Mauubos, lalabas din yung ating mga blind rivet. At sa preparation naman ng mga sealing natin mga boss, pagdating sa mga joint, ito yung wag yung kakalimutan. So kinakailangan meron tayong gap between o sa pagitan ng dalawang hardiplex or kahit anong board na almost kahit mga 1/8 mga boss para may mapasukan tayo nung ating gagamitin na masilya. Kasi pag dikit na dikit yan mga boss, pag minasilyahan natin yan, may tendency pa rin yan na mag-crack kasi nga magkadikit sila. So pero kung yan ay may gap, sa nakikita nyo, mapapasok or makakapasok dyan yung mga masilya na gagamitin natin at hindi yan basta-basta magpuputukan mga bossing. At so yun mga boss, so sa nakikita nyo, meron na tayong nilagyan dito ng epoxy. Yan. So bali mga boss, so pagdating naman sa mga joint peeling, so syempre ang pinagkakatiwala lang namin mga boss yung marine epoxy ng Pioneer. So yan, sa lahat ng mga sealing works na ginagawa namin mga boss, wala kaming ginagamit na ibang epoxy kundi yung marine epoxy ng Pioneer. Marine epoxy ng Pioneer mga boss, para sa akin one of the best epoxy na nagamit ko sa construction work. At hindi lang sa construction work mga boss natin o ko napapakinabangan itong marine epoxy. So marami akong pinagagamitan itong Pioneer marine epoxy at nagustuhan ko kasi sa marine epoxy, kaya niyang lumaban dun sa weather condition. Like yung sobrang init, kasi nung una hindi ko pa ginagamit yung marine epoxy, nung nag-skim coat pa lang. Skim coat lang yung gamit namin dati mga boss, tapos patching compound, then stick weld, nilalagyan namin ng stick weld. Ang problema, pagkatagalan parang siya nagiging skyflakes. Tapos nagka-crack siya pag sobrang init. And then itong marine epoxy, yun, napansin ko sa kanya pagdating sa init, so hindi siya mga boss nagka-crack. Siyempre yan mga boss, kapag nalagyan na natin ng epoxy, so lagyan natin ng gasa, itong ating in-apply na marine epoxy. So ang purpose kasi ng gasa mga boss, para sa paniniwala ko, so wala itong pinagkaiba kasi sa nagbuhos tayo ng simento na binakala natin. So itong gasa mga boss, lagi kong sinasabi, for my experience naman to, so ito yung nagsisilbing bakal ng ating mga masilya. So kaya hindi naghihiwalay yung ating in-apply na masilya, dahil tumutulong yung gasa para
mahawakan niya yung masilya. So hindi siya naghihiwalay kagad-agad dahil nga merong gasa. Dating naman kasi sa diskarte sa construction work, so may kanya-kanya naman kasi tayong pamamaraan, diskarte, kung ano yung produkto na gagamitin natin. So ako mga boss, so doon lang ako nagtiwala. Then pero syempre gusto ko pa rin i-try yung ibang mga products na hindi ko pa nagagamit. So gusto ko i-explore yung mga iba pang products. So for now, syempre dito muna tayo kay Pioneer Marine Epoxy. Make sure lang mga boss, paghagod natin ng epoxy, siguraduhin natin na hagodin natin ng tama at walang bukol. Kung maaari, iskripin natin yung mga excess na epoxy dahil syempre mga boss, may tendency bumukol yung ating joint kapag pinabayaan natin yung mga excess or yung mga makakapal na epoxy na pinahid natin. At so yun mga boss, so pag natapos na natin na lagyan na epoxy, so yan na, binatakan na natin ng skim coat yung ating mga joint. So make sure lang mga boss, pagdating sa joint, mas maganda medyo lapara natin yung ating masilya. Nang sa ganun mga boss, medyo mawala or maging invisible sa mata yung mga joint. Kasi mas maganda, ang masilya kasi mga boss, mas malapad, mas maganda. Pero kung kayo mga boss ay hindi nagtitipid, pwede nyong isarado batak yung buong kisame. So ibig sabihin, wala kayong ititirang hindi na masilyahan. Mamasilyahan nyo mga boss buong ceiling natin. So yun yung tinatawag natin na sarado batak.